Ang Sorsogon, isang magandang probinsya sa katimugang bahagi ng Luzon, ay mabilis na nagiging isa sa mga excited na destinasyon sa Bicol region. Known for its stunning natural wonders like the whale sharks of Donsol, the pinkish-white sands of Subic Beach, and the peaceful Bulusan Lake. Ngunit ang mas nagpapaganda pa sa Sorsogon ay kung paano ipagdiriwang ng mga tao dito ang Pasko ngayong taon. Pinagsasama ang tradisyon, komunidad, at kasiyahan. Ang mga kalye ng Sorsogon City ay magarbo at puno ng makukulay na ilaw, at bawat kanto ay para bang isang eksena mula sa isang holiday postcard. Ang mga pamilya ay nagsasama-sama upang magbahagi ng masasarap na pagkain, at ang hangin ay puno ng tawanan at musika. Sa Donsol, naghahanda ang mga tao para sa taunang Christmas parade, kung saan ipinagmamalaki ng mga lokal ang kanilang mga makukulay na floats na ipinapakita ang kultura at diwa ng probinsya. Kilala ang mga tao ng Sorsogon sa kanilang kabaitan at mainit na pagtanggap, kaya't ang mga bisita ay ramdam ang pagiging bahagi ng kanilang kasiyahan. Sa bisperas ng Pasko, nagsasama-sama ang mga Sorsogenyo para sa Misa de Gallo na susundan ng isang salo-salo ng mga tradisyonal na pagkaing Pilipino. Ang makulay na diwa ng Pasko ay makikita hindi lamang sa syudad, kundi pati na rin sa mga maliliit na bayan at barangay, kung saan ang bawat isa ay nagdiriwang ng may kagalakan, pagkakaisa, at diwa ng komunidad. Mula sa tahimik na Buhatan River hanggang sa masiglang public market ng Sorsogon City. Ang panahon ng Kapaskuhan ay puno ng sigla at saya. Ang Sorsogon ay hindi lang basta isang lugar na bibisitahin. Ito ay isang destinasyon na puno ng puso at kasayahan. As Christmas draws near, the province's natural beauty and the warmth of its people come together to create a truly unforgettable celebration. Kung ikaw man ay nagdiriwang sa Donsol, Gubat, o Sorsogon City, isang bagay ang tiyak. Ang Paskong ito ay magiging isang alaalang punong-puno ng pag-ibig, tawanan at diwa ng pagkakaisa. Mga bata'y masaya, sa lansangan naglalaro. Awit ng Pasko, sa hangin ay bumububo. Pag-ibig at pag-asa, damang-dama ito. Sa Sorsogon, Pasko'y tunay na totoo. Pasko, Sogon, pasaya, sa lansangan naglalaro. Awit ng Pasko, sa hangin ay bumubuo. Pag-ibig at pag-asa, damang-dama rito. Sa Sorsogon, Pasko'y tunay na totoo. Isa ang Sorsogon sa mga must-visit na destinasyon na ino-offer ng Travel to Bicol, kung saan matutuklasan mo ang mga nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak ay magpapamangha sa'yo. Pwedeng-pwede mo na itong puntahan ng walang ka-hassle-hassle, at kami na ang bahala sa lahat. Mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience at masilayan ang kagandahan ng Sorsogon at iba pang amazing spots dito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya i-message kami sa Facebook or call us at 093-3025-5501. Huwag nang maghintay pa. Planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panunood, mga ka-travelers. See you in our next adventure. Ready to embark on your next journey?